Siguradong mapapawaw kayo sa unang ride natin ngayon 2026. Patikim pa lang yan sa mga magagandang mapapanood nyo sa vlog na to. Dahil simula ng taon, tira agad tayo ng isang malupit. Hindi lang malupit sa layo, hindi lang malupit sa ahon, malupit din ang makikita ninyo na view dito sa Sierra Madre Loop natin. Punong-puno ng magagandang tanawin, kaya sit back, relax, and welcome 2026. Welcome sa Ian Howe Channel. Let's go! Oy, time check. Eksaktong alas 6 ng umaga. Happy New Year mga kapotpot. January 2. Ay nako, dapat kagabi pa yung ride out natin eh. Mahaba-habang ride sana. Kaya lang, ang lakas na ulan kagabi. Hindi ako naka-ride out. So bago tayong plano na lang, dito lang tayo sa mas malapit. Sayang, mas malayo sana yung original target natin kung naka-ride out tayo kagabi. Pero anyway, okay lang. Okay pa rin naman ito pupunta natin. Malayo-layo pa rin. Sierra Madre, Sierra Loop tayo. Yeah boy! Sierra Loop! Grabe, tagal natin hindi nagawa to ah. Kailan ba yung last? Di ko na maalala. Tagal ko na rin hindi nakapag Sierra Madre. Medyo kinakabahan na ako, makulimlim ang langit. Pero sana mag-clear yan mamaya. Pero since nakalabas na tayo, wala na, dire-diretso na to. Umulan na umaraw, let's go na yan. Basang-basa pa yung kalsada. Magdamag kasi nagulan eh. Dapat mga alas 6 kagabi yung ride out ko eh. Tapos sinantay ko hanggang alas 8, hindi tumigil, hanggang nakatulog na ako. Kaya change plan tayo. Hindi ko na binago yung setup ng bike ko. Kargado eh, pang malayuan talaga eh. 612 MacArthur Highway, Marilao. Northbound tayo. Time check 6:40. Andito na tayo sa Paso de Blas. Dire-diretso na tayo hanggang matumbok natin yung Mindanao Avenue. Tawid tayo ng Commonwealth Avenue. Nasa flyover tayo. UP dilim na tayo. Hindi pa ako nakakaharap ng mga kainan. Wala akong makitang lugawan na bukas. Doon lang siguro along Marcos Highway. Pagbaba natin gano'n kasi lusong naman yan eh. Katipunan, kaliwa, lusong yan. So banda nung tayo maghanap ng lugawan. Yun, 722 Katipunan Avenue. Rock music, pasok! Kainta na tayo. Dapat tayo nakikita ang lugawan ha. Shelly B na tayo. Ayun, nakalampas na tayo ng Masinag. Hindi pa rin nakapag-almusal. Doon na lang siguro pagkatapos ng ahon dito. Yung dating Cherry Foodarama. Isang mahabang ahon to eh. Pagkatapos na lang nun. Konti na lang. Pagod sa ahon. SM Center, downtown Antipolo. Ay salamat, makakapag-almusal na rin. Nawala na yung mga lugawan dito sa paligid. Dati ang dami rito eh. Dito ako nag-expect mag-almusal eh. Sa kaya meron. Banda ron siguro. Yung lugaw? Wala pa? Wala pa lugaw. Hindi pa tayo. Ano ba yun? Tatlo yung napagtanungan ko, walang lugaw. Isa na lang, last na lang. Sa next na pagtatanungan kung ano nga meron, doon na tayo kakain. Itlog meron? Ayun lang, so dito nakalaga. Relax lang muna tayo at kakakain lang. Nakaka 37 kilometers na tayo.
mula nung umalis tayo sa Marilao, Bulacan. Ang target nating marating sa Sierra Madre Hotel. Tapos bababa tayo sa Palok. Tapos pinanguna na tayo pauwi para makompleto yung loop. 36 kilometers na lang mula dito. 36 kilometers na mahabang ahon. Although hindi naman purong mahabang ahon ng 36 kilometers na yun. Taas baba rin. Mula sa kung saan ako nag-almusal, 36 kilometers sa taas baba, dadaan ng Buso-Buso, Palo Alto, Big C, hanggang sa Sierra Madre Hotel. Tapos isang mahabang lusong pababa ng Morong. Tapos ahon ulit sa Teresa, pauwi pabalik ng Antipolo. Tapos lusong pababa ng Metro Manila at patag na papuntang Bulacan. 8:36. Eksaktong 40 kilometers hanggang dito. Yan, medyo mapapalaban tayo ng ahon dito. Siguro ang next pahinga natin sa may ano na, Shell Buso-Buso. Mahaba-haba to. Tinarawan, Antipolo. Banda rin sa unahan. Medyo makakaramdam tayo ng konting inhawa. At pakunti na ng pakunti sa sakyan. Lalo pag dun sa may mismong ano na, weekday ngayon Friday. Pina-expect natin konti lang ang mga motor. Ayun. Ito yung isa sa mga warm-up na ahon. Packet ng Sierra. Actually, bago makarating dito, ang dami ng rolling hills na dinaanan natin. Pero ito yung so far unang mahaba na straight na ahon. Pero mga maiksi lang, pero dire-diretso. Percent gradient. Ito ang sinasabi kong ahon na to. Chani-chani lang. Marami pa tayo aahunin eh. Kasi marami pa. Ayun, ito yung sinasabi ko. Banda rito maluwag-luwag na, konti sa sakyan. At sakto-sakto palusong to, pwede na tayong mag-rock music. Pasok! Dahan-dahan na itong dire-diretso na to hanggang makarating ng Shell Buso-Buso. Yeah, gapang lang tayo. Konti pa. Sorry, marami pa pala. Gapang lang ng gapang. Grabe, ang bagal natin sa ahon. Yun nga pala ang kulang sa ensayo ko noong December. Noong December, tinatag ko ng padjak. Pero puro patag naman. Kaya eto, naninibago tayo sa ahon. Buti na lang, di natuloy yung ride ko. Ang bala ko kagabi, magbabagyo dapat ako. Pero okay lang, at least ito, since hindi tayo tuloy kagabi, tayo malakas ng ulan. At ito, magano muna tayo, training muna tayo sa ahon. At ito na nga simula, Sierra Madre. Sa kaya maganda next na practice ng ahon, mga kapot-pots. Comment nyo naman, saan maganda. Yun, nandito na tayo sa Marikina River Basin Protected Landscape. Aster! Sir Ian! Kapot-pot ha? Kalikod oh! Kapot-pot! Yeah! Yes, kapot-pot tayo. Ano pinayahin mo kapot-pot ha? Aster! Saan ka pa? Sierra Loop? Sierra Loop lang? Oo. Dahil ang pinayahin mo kapot-pot ha? Alawer mo kami, sir! Ay, thank you, thank you! Oh, piyada, papahinga ako doon sa may Shell Buso-Buso eh. Pero since nandito na tayo, picture na lang sa baba na tayo magpahinga bago umahon.
banda dyan sa unahan, mas kukonti na yung mga sasakyan dyan. Konti sasakyan, konti motor. Kaya makikita nyo mga kapotpot, napakaganda ng Sierra Madre. Sana lang talaga ngayon holiday pa eh. Holiday pa ba? January 2? Sana konti lang ang motor para mas makita nyo kung gaano kaganda. Napakaganda talaga. Wala kayo pa sinabi kung di maganda. Wala kayo pa sinabi. Makakain na nga muna ulit dito sa 7-Eleven. Makapag-shopa muna kasi pagkalampas ito, konti na lang ang tindahan dyan. Ayun, nakasabay pa natin sa pila si Kapotpot, Master. Tamang pangalan mo, Master? Aldrin po. Aldrin. Nice. Happy New Year, Happy New Year din, sir. Actually, medyo busog pa nga ako sa kanawin kong lugaw kanina. Kaya lang, yun nga, paglampas dito, wala na masyadong tindahan. Kaya, boxing muna tayo. Himay, salamat. Buti lang meron ding CR dito. Nakapagbawas tayo. At mamaya wala na tayong inaasahang masyadong kung ano-ano ron eh. Tindahan, fast food, marami to, kapihan. Ayun na, simula na ang pasyal natin. At malapit na rin magsimula ang ahon. Una na ito, banayad lang hanggang papuntang Palo Alto. Tapos Garden Cottages. Tapos yun na, tuloy-tuloy na ang bakbakan na ito. 20 kilometers mula dito hanggang Sierra Madre Hotel. So, kung tatakbo tayo ng mga 5 kilometers per hour na mga 4 na oras bago tayo makarating doon. Pero sana hindi na natin ma-max out yun. Meron naman mga lusong yan. So mag-average yan tayo ng 10, pwede na 2 oras. Buti na lang, hindi masyadong masikat ang araw ngayon. Saktong-sakto lang yung panahon. Sana ganyan lang hanggang mamaya. Ayan na, isa na namang mahabang banayad na ahon. Diyan yung tatawid tayo ng 2 magkadikit na bundok. Kapagod din yung ahon na yun Pero ang ganda may enjoy na natin ang gusto ang Marilaki. Lalo pa babad na ron. Pagka medyo mataas-taas na dito, mababa pa itong part na to May aahon pa tayo. Marami pa tayong mga magagandang tanawin na makikita. Abangan nyo mga kapot-pot, sigurado. Lalo pag nakita nyo ng personal to, hindi lang dito sa vlog. Super! Thank you, Lord! Yung konting kempot na lang, Palo Alto na tayo. Pahinga muna ulit tayo ron. Ang tayo pa natin ahunin. Napakasarap sa Marilaki kapag walang kamote payapang-payapa lang.
Master. Good morning. Anong page mo, Master? Buknaw po. Buknaw. Ayos, Happy New Year, Master. Ay, hello. Naka-vlog pala Oo, syempre. Sa idol to, idol. May kapot-pot pa tayo sa Palo Alto. Nagra-ride din. Yun, nakita ko si Master Ian dito sa ano. Lagi po ako nanonood ng ano niya eh. Thank you, Master. Opo, ingat po, ingat. Sige, ingat, Master. Pahinga muna tayo, yung ride natin, chani-chani lang. Ngayon na tayo ulit umahon. Kahit marami tayong ride nung December, puro patag eh. Buti na lang talaga, hindi natuloy yung one shot Baguio. Kundi hilahod tayo, sigurado. Ano nyo yung setup ko? Ito dapat yung setup ko ng Baguio eh. Gamit ko na yung Deuter na handlebar bag. Andyan yung drone, may dala akong pamalit pang uwi. Tapos extra battery, andito, meron akong battery pack, may mga interior ako. Kompleto pang one shot Baguio, pero hindi ko na tinanggal. Para sakto yung ensayo natin dito sa Sierra Madre, masanay tayo umaahon na ganito yung laman. Kaya na nga, unti-unti nang umaangat ng kalsada paglampas ng Palo Alto. 13 kilometers pero marami-raming ahon to. Elevation, nakaka 818 na total ascent natin. Taas na rin. For some reason, hindi ako nasundan ng drone nung pinaikot ko sa puno. Ayun, tumigil siya rin sa taas. Aakyatin ko sana yung puno ng bayabas nang biglang huminto ang propeller ng drone at nalaglag sa lupa. Hala, gagi, sumabit. Saan siya napunta? Ayun. Putik. Hindi niya masyado kinain yung puno ng bayabas. Sumabit. Kailangan pa ng maraming ensayo sa ahon bago makapag-Baguio. Pero okay na to, meron na tayong simula. Yan, chani-chani lang. Makakarating din tayo doon. 11:36. Nakaka 64 kilometers na tayo. Konti na lang yan.
Ba, may kapot-pot ulit tayo. Galing. God bless. Mas, pangalan mo? Enzo po, Enzo. Enzo. Rock music, pasok! Yun, tapos na yung lusong. Puro ahon na naman to. Nako, parang pamilya sa akin to ah. Mukhang ito na yung mahabang ahon ah. Bagay, kanina pa naman tayo maahon. Okay lang din. Kalimutan ko na yung mga liku-liku dito sa Sierra. Dati kabisado ko to eh. Panay-panay akong umakit dito. Na-anticipate ko yung buwelo, yung mga ahon. Ngayon medyo nagugulat ako kung ano yung ano. Grabe, daming mga magagandang spot na sarpunan dito sa Sierra Madre. Mauubos ang film natin dito. Konti na lang. Matagal natin tsaga-tsaga. Kahit matagal tayong hindi nag-aahon, makakaraos din tayo, makakaahon din tayo. 5.5 kilometers na lang hanggang Sierra Madre Hotel. Medyo nagbabadya pang umulan na. Huwag naman sana, okay na yung ganyan, makulimlim. Alam ko meron pa isang matinding ahon dito eh. Ayun, eto na yun. Isang matinding ahon. Tapos recovery sa taas. Wow! Namiss ko rin umahon ah. Hopya, hinto muna tayo sa gitna. Kunyari appreciate natin yung ganda ng paligid. Pero maganda talaga. Hanggang sa gitna tayo ng ahon no? Taas to. Yeah, ahon pa. Ahon na ahon, malapit na tayo. Konting tsani na lang. 1 to 1 to. Ay, salamat, tatapos din yung ahon. Grabe, hingal ko ron. Malapit na tayo, Sierra Madre. Thank you Lord talaga at makulimlim. Kung nagkataon na tirik ang araw, mas ibang effort neto papunta rito. Pero yun nga, kailangan natin panay-panay ng ensayo sa ahon. Ang bagal na ahon ko. Miski ako nababagalan talaga. Enjoy lang muna natin yung magandang view. Sarap talaga. What a beautiful! Malapit tayo, ganda ng view sa kanan no? Overlooking ng Laguna Bay. Yeah, what a beautiful.
check, 12:45. Nadaan sa Sierra Madre Hotel. Picture mo ta, tapos diretso na tayo ng pag-uwi, pang Sampaloc. Okay na, diretso tayo yung Sampaloc town proper. Pagdating doon, kakain muna tayo bago tayo bumaba. May restaurant dito, Pinandaluca, Cafe Caterina, Tititas. Sarap ang lamig! Woohoo! Sarap ang bye! Yun, time check 1:04. Nasa Sampaloc town proper na tayo. Break time. Kanan na tayo dito. Sa kanan. Kanan tayo sa kanan. Hala, ba't wala na agad mga tindahan dito? Kala ko parehas doon sa kabilang side ng bayan. Kumunti, di bali. Sigurado naman banda dyan may makikita tayong kainan. Kaya inasal? Inasal po? 169 sir. 30 minutes yan. 30 minutes? Ano yung mabilis lang? Ready na? Sir, ayan, only rice namin. Mabilis na. Time check 1:53. Nakapag tanghalian din at nakapagpahinga ng konti. Ito mahaba-habang lusong to. Hindi pala puro pa ano na to. May 9% pa pala rito. Kala ko kanina puro lusong na. 10% pa nga. Mali ako nakala doon. Pag galing sa Sampaloc town proper, ano pa nga palang mga ahon-ahon konti. Pero yun nga, konti-konti na lang. May kiliti pa rin eh. Pero alam ko mamaya mahabang lusong yan, pababa ng ano. Kaya nga overlooking. Sana talaga magandang drone shot mamaya. Sana pwede. Huminto lang tayo mabilis sa gitna ng lusong. Ang ganda ng view dito mga kapotpots. Wow, what a beautiful.
haba din pala ng lusong na to. Ang tagal matapos. Ang haba. Ito isang magandang gawing practice sa ahon sa susunod. Reverse naman. Reverse share loop tayo. Tapos ito ang ahonin natin. Kung nakakaumay yung lusong, sigurado nakakaumay din yung ahon nito. Yun, nakarating din sa Kapatagan. Kanan tayo rito, papuntang Antipolo. Pag kumaliwa ka, papuntang Laguna yan. Time check, 2:43. Nakaka 94 kilometers na tayo. Meron pa tayong mga 63 kilometers na bubunuin hanggang makauwi. Pagod na si Ian How. May isang ahong pa, Teresa. Time check 2:59. Saktong 100 kilometers na tayo. 3:03. Nandito na tayo sa Morong. Actually kanina pa Morong. Ito lang yung landmark na malupit. Time check 3:18 ng hapon. Labas na tayo ng Morong. Paglampas ng arko na yan, Teresa Rizal na yan. Pagdating sa Teresa, tumambay muna ako sandali sa waiting shed para makapag-energize at makapag-rehydrate. Kasunod kasi nito ay ang ahon na ng Teresa paakyat ng Antipolo at bala ko na rin diretsuhin hanggang makauwi. Yan na, nagsisimula ng mahon pa unti-unti. Banda dyan sa unahan, andyan na yung isang biglang siko. Tapos dire-diretso na yun. Gapang-gapang na lang tayo. Haba-haba pa to. Ahonin natin, pagod na ako. Pagod. 3:46. Simula na ahon natin. Yun, 4:11. Natapos din ang ahon ng Teresa. Kailangan panay-panayin ng ahon. Grabe ang bagal ko. Inaares na tayo. Meron pa nga palang mga makailang ahon dito bago tayo tuluyang lumusong sa papuntang Masinag. Hinulugan taktak na tayo. Kanan tayo rito. Ito pa uwi sa kanan. Sa may na tayo, Padis Antipolo.
5:24 SM Marikina. Palapit ng palapit, malapit na matapos. 5:32 Katipunan Avenue. Yun, pauwi na tayong Marilao. At inabot pa na ulan. Hindi na bigla ng jacket. Ngayon ko naramdaman yung lamig. Kanina sa Sierra Madre, taas-taas na altitude natin, hindi ako nilalamig. Dito sa Valenzuela, ang lamig. Grabe. 7:09 na ng gabi. Dumampa ako, sarap mag-bike shop. Doon na ako na sa punan. Pahinga na rin ng konti. Buti na lang hindi ganito yung weather kaninang inabutan natin sa Sierra Madre, kundi mga tug-na-tug ako ron. Yes, Marilao na. SM Marilao, MacArthur Highway, last 5 kilometers, 157 kilometers. So nasa 162 kilometers ang buong Sierra Loop natin galing dito sa Marilao, Bulacan. Kung nagustuhan niyo yung ride natin, huwag kalimutan mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Dahil sabi nga sa mga nakasabang, sa mga sila, so mag-comment, mag-like at mag-subscribe, dahil swertihin. Hindi mag-subscribe. Basta, mas lalong swertihin. Yun, 8:12, 161 kilometers. At dyan natatapos ang ating Sierra Loop from Marilao, Bulacan. Happy New Year.